Pero hindi naman masyado yung pagkawag din niya. Meron din naman siyang coating cream. So, ganyan po ang kanyang itsura. Then, ayan, mag-apply na po tayo guys. Then, i-section lang po natin ang ating buhok, ang ating client. At mag-3 portion po tayo, side by side. Then, kahit buhok din sa gitna. Let's get ready for our next awardee. We have Vox Humana Technological College Incorporated. Yan ay parang sa... Dito tayo. Ano masasabi mo? Aba, Now nagpapasalamat our ako next sa awardee is QA Award sa pinagkaloob nila ang Premium award sa Steak KERAGLOSS Salon and Beauty Civilized Products. Shop. Maraming We have salamat po sa Casper inyo. Meat and Sa Livestock. ng award team bodies na ito. Ganon din ang aking mga staff. Kay Marites, kay Dave at sa lahat ng aking mga staff sa aking company. Maraming sa halaman sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin dahil pare-pareho lang tayo. Big one. KERAGLOSS family nga, di ba? Our best premium Yan, steak para sa inyong lahat cuts ito. all the way from Ayan. Thank you, KERAGLOSS. Thank you po. Relax and waiting for your turn, of course, to be called for our next. Congratulations, Mr. Lardo Rabayo sa award. Ano po masasabi niyo sa pagbigay ng award sa inyo? Nagpapasalamat ako sa QAsia Award Giving Bodies at binigyan nila ako ng ganitong parangal at kinilala nila ang KERAGLOSS product sa kanilang award giving bodies. Siyempre, proud ang company at lalong-lalo na nagpapasalamat din ako sa aking mga staff, lalo na ang aking sekretaryo na si Dave Chavez na kundi sa kanya, baka nga wala nag-KERAGLOSS eh. Siya lang na nagpaangat. Siya ang nagpasikat at nagpaingay sa KERAGLOSS Salon and Beauty Products. Kaya, yan ay uminalong ko sa QA Asia at siyempre kay Dave na kundi wala siya, wala din ang KERAGLOSS na magtatagumpay na. Siguro haba mo ng medyo. Ano naman masasabi mo, Sir Dave? Thank you so much sa lahat na tumangkilik sa KERAGLOSS Brazilian at sa bago naming product, ang KERAGLOSS hairbotox. So maraming salamat sa lahat ng salonista, sa KERAGLOSS staff, at sa lahat ng bumubuo ng QAsia family. Thank you so much.